Diyos Maray na Tagabos mga tugang, and welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan na aldaw ning Sabado, petsa 28 kang bulan ning Disyembre 2024. Pirang aldaw na sa mga tugang ay 2025 na. Sana po yaong kamo sa Maray na kamugtakan ngunyan pakatapos tang magselebrar kang Pasko. Ay by the way ngunyan nasa octave pa po kita kang Pasko. Pag sinabing oktaba, 8 days po yan. Pag novena, ibig sabihin yan 9 days po yan. So oktaba, na kung saan sa tuyang ginigurumdum at dinadakila ang pagsilang ng ating Panginoong Jesucristo, ang kasaiyang kapangakian. Kaya siyempre si Jesus ay nagdigdina sa daga nga lang dai na bisto kang mga tao. Ano kaya hinahanap kang mga tao tili na bisto? Alam mo, sabi nga ni ang Diyos ay nasa bawat isa sa atin. For after all, we were created in the images and likeness of God. Remember that, Ngayon ang Diyos sa tuya, nga lang di ito nahiling. Paano mahiling ang Diyos? Mahiling mo ang Diyos kung ang kita mismo nagsasabuhay kang sa tuyang makadiyos na buhay. Ano pa, Father Butch, ang makadiyos na buhay? Ang makadiyos na buhay, mga tugang, ay buhay na kung saan igwaning pagkamuot. Life of love. Yan, At kung kita ay may buhay na pagmamahal, magayon mga tugang iyan. Kaya nga, importante yan Kaya kita ay mabuhay sa pagmamahal ng Diyos. At dahil pag nabubuhay kita sa pagmamahal ng Diyos, kita man ay nagmamahal sa Diyos, nagmamahal sa kapwa. Ito po talaga ang diwa ng Pasko. Sabi nga ng kata, araw-araw Pasko lagi. Ibig sabihin, nandiyan si Kristo. Isinisilang ang Kristo sa ating buhay, sa ating mga mabubuting gawain, sa ating mga mabubuting salita. Yan, makikilala ang Diyos. Kasi minsan, baga nabibisto ang Diyos kasi hindi naman natin pinapakilala ang Diyos. Ang ipinapakilala natin yung ating sarili lamang. Minsan ang pinapakilala pa rin natin ay hindi sarili, kundi yung ibang mga kasamaan natin na ginagawa. Kaya sabi nga, paano makikilala? Alam mo, sabi ni Kristo mismo, si Kristo mismo nagsabi, paano kayo makikilala na kayo'y mga tagasunod ko? Ang sabi sa English, people may know that you are my followers if you have love for one another. Kung may pagmamahal tayo sa bawat isa, doon tayo makikilala na tayong lahat nga ay mga tagasunod ni Kristo. Kaya sa pagmamahal, nakikilala ang isang Kristiyano. Hindi po nakikilala ang isang Kristiyano sa napakagandang simbahan. Hindi po nakikilala ang Kristiyano sa napakagandang liturhiya. Hindi po nakikilala ang isang Kristiyano o ang simbahang Katoliko dahil mapagmalasakit, mapag-unawa, mapagmahal, mapaggalang. Yan po talaga. Hindi naman po externalities, kundi ang importante na isa sa buhay natin ang buhay ng Diyos. Na parang sinasabi, alam mo, para kang kamukha ni Jesus. Yun, alam mo, yan po ang the best compliment that can ever be given to us. Na pag may mga tao ang nagsasabi, alam mo, parang kamukha mo ang Diyos. Kamukha mo si Jesus. Yun. Pag sinabing kamukha mo si Jesus, ibig sabihin yan, nagiging kamukha na natin si Jesus dahil sa ating mga gawain makakristo. Yan. Okay. And by the way, ngunya na petsa 28, sa tuyang sineselebrar ang Niños Inocentes. Ito po ang mga aki na kung saan sila po ay ginadan ni Haring Herodes. Ang sabi, pinagadan ni Haring Herodes, tahuna niya, magagadan niya si Jesus. Dahil ini po ang, kaya nga tingnan mo, sanggol pa lang si Jesus, gusto talagang patayin ni Herodes kasi because of insecurity. Si Haring Herodes natakot, baka siya ay palitan sa kanyang pagiging hari. Tandaan po natin, si Jesus ay hindi po hari temporal. Siya po ay hari ng lahat ng mga hari. Siya po ay hari ng nadaing kasagkuran.
ang ibang hari nawala na baga. Si Haring Herodes nawala na. O hari ng mga hari ng itong mga sinasabing hari dito sa mundo o naghari-harian wala na baga. Pero si Jesus, siya po ang hari. Kaya nga ang nangyari kay Herodes, naging insecure siya. Kaya nga ipinapatay niya ang dalawang yung mga lalaki na 2 taong gulang. At ito po nga, December 28, ang tinatawag natin Niños Inocentes, mga sanggol na martir. Bata pa sila pinapatay na. Hindi naman sa kanilang kasalanan yun, kundi dahil sa sila po din ay parang masasabi natin naging saksi. Sila ang nagpalit kay Kristo. Nasalip si Kristo ang patayin, ang napatay tuloy yung tawag nga natin dyan parang collateral damage. Pero yun po mga tugang. Kaya ngayon, panalangin po natin ang mga sanggol na pinatay. O pwede rin po natin yung mga pinatay ng mga sabi natin ng mga abortionist. Abortionist kasi pinatay yung mga bata. So ipanalangin po natin ang mga sanggol na pinatay. At sana po may mga magulang, mga nanay, huwag nilang patayin ang kanilang anak na sa sinapupunan dahil sa paglaglag. Kasi yun ang nangyayari mga tugang abortion, pagpatay sa mga bata. Pinapatay ang mga bata. So wag natin patayin, kundi buhayin ang mga bata. Okay? So yun, minsan kasi nangyayari may isang dalaga na hindi naman talaga handa na maging ina. At yun nga, nag-sex sila, nabuntisan. Anong ginawa? Sabi ng nanay, minsan nanay pa rin minsan mga magulang parang sabi, minsan yung lalaki, minsan sino man, sabi, ilaglag mo yan, ilaglag mo. Yun, kasalanan po yun. Ang paglaglag, sasabihin ko na po ngayon, yan po ay isang malaking kasalanan. Hindi ba pagpatay? Kaya huwag kang papatay. Kaya kayong mga dalaga o kayong mga lalaki, huwag kayong magbuntis na magbuntis. Ang babae naman, huwag kayong magpabuntis. Pagkatapos ang mangyari, hindi naman yung pananagutan. Kaya ang mangyari, ilaglag. Bawal po yan at masama po yan, kasalanan po yan at mapupunta ka po sa impyerno niyan. Okay? Diretsa na po tayo, wala nang paligoy-ligoy. Panahon ng patumpik-tumpik pa. Sabihin natin ang totoo. Huwag na natin sabihin natin, ganyan. Mali po yan. Kasi ang kasalanan ay kasalanan. Kahit anong gawin mo yan, ang kasalanan ay kasalanan. Okay? Ang pagpatay ng bata ay kasalanan. Okay? Alam mo, ngayong December 28, ating ginugunita o inaalala o ginigurumdum ang mga Niños Inocentes, ang mga bata na pinapatay ni Haring Herodes. At mababasa lamang po ito sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 2. Okay? Ipinag-utos ni Herodes na patayin ang mga sanggol na lalaki na nasa Bethlehem at sa buong paligid mula sa gulang na 2 taon pababa, ayon sa panahon ng kanyang pagkasiyasat sa mga mago. Ipinalagay ng mga dalubhasa ngayon na ang bilang ng mga sanggol na napatay ay sa pagitan ng 2 hanggang 70. Grabe, ang daming pinatay ng mga bata. Yun, pinapatay. Ngayon naman, marami din pinapatay ng mga bata sa Amerika kasi meron silang batas, law of abortion. Mali po yan. Kahit batas po yan, tandaan po natin, hindi lahat na batas ay tama. Ang tamang batas lamang ay ang batas ng Diyos. Ang gawa na batas ng tao ay hindi po masasabi natin tama yan. Okay? Yan po minsan ang batas na gawa ng tao ay minsan para lamang sa kanyang kapakanan. Meron self-interest. Gagawa ng batas. Pero actually ang batas na yan ay hindi nakakaligtas. Ang tunay na batas mga kaibigan ay batas na nagliligtas. Hindi kung pumapatay o batas na nang gigiit o nang iipit
kundi ang batas na nakakaligtas. Iyan ang tunay na batas. And that is the law of love, not the love of the law. Ang iba naman, they love the law, but they do not follow the law of love. Mali po yan, okay? May pagkakaiba po yung law of love and love of the law. Pag love of the law, legalistic po yun. Pag law of love, ibig sabihin, batas ng pagmamahal. Okay? Hindi yung nagmamahal sa batas, kundi ang importante, ang batas ay sinusunod. Dahil sa pagmamahal. Hindi dahil mahal na mahal mo ang batas, kaya ano mang mangyari, ganun kahit dabali na may maipit. Mali po yan. Sapagat ulitin ko, ang tunay na batas ay batas na nagliligtas. At ang batas is for the common good, hindi lang for some few or for some people. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Smile always! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites
Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao. In Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas Legazpi ngunya na aldaw ning Sabado, petsa 28 kang bulan ning Disyembre 2024 na kung saan pagkatapos kong maipaliwanag sa inyong mga tugang kasubag of sa first part ang manunungod sa Niños Inocentes, sa tuya naman pag-ukulan ang paghahanda natin para bukas sa araw ng Linggo. December 29, At December 29 sa Linggo bukas, ang ating ipagdiriwang mga tugang ay kapistahan ng kapistahan ng banal na mag-anak ni na Jesus, Maria at Jose, the Sagrada Familia, Holy Family. Okay, magayon ng mga tugang iyan. Nasa tuya talagang ihanda ang sa tuya mga sadiri, lalong-lalo na sa paghurup-hurup giraray kang pamilya. Digdi tinataw ang kita ning modelo. Modelo ng simbahan? Ano bang modelo ng pamilya? Ang pinakamodelo ng pamilya walang iba kundi ang pamilya ni Jesus, Maria at Jose. Okay? Sa unang pagbasa bukas, ating mababasa ang aklat ni Propeta Samuel. Unang aklat ni Propeta Samuel, unang kabanata. Basahin ko mga tugang at parang sa ganun meron po tayong sabi nga ni idea, marinig natin mismo ano ang sinasabi ng salita ng Diyos. Okay? Ito po. Naglihi si Ana at dumating ang araw na siya ay nagsilang ng isang sanggol na lalaki. Samuel ang ipinangalan niya rito sapagkat ang sabi niya, siya'y kaloob sa akin ng Panginoon. So ang ibig sabihin pala ng Samuel ay siya'y kaloob sa akin ng Panginoon. Alam mo, ang mga pangalan ay may kanya-kanya pong kahulugan. Iyan po ang tunay na kahulugan niyan, Samuel. Samuel. Ang El kasi, tungkol po yan sa Diyos. El, Panginoon. Okay, siya'y kaloob sa akin ng Panginoon. O siya'y kaloob sa akin ng Diyos. Okay, patuloy tayo. Pagkalipas ng isang taon, si Elkana at ang kanyang sambayanan ay muling nagpunta sa Silo upang sumamba sa Panginoon. Sinabi ni Ana kay Elkana, hindi na muna ako sasama sa inyo ngayon. Hihintayin ko na maawat si Samuel. Pagkaawat niya, inihandog ko siya sa Panginoon at sa templo na siya titira sa buong buhay niya. So ibig sabihin si Samuel saan titira? Sa templo. Okay, paliwanag na rin po, parang tuloy-tuloy tayo. Patuloy tayo sa pagbabasa. Nang maawat na si Samuel, dinala siya sa kanyang ina sa templo sa Silo. Nagdala pa siya ng isang turong 3 taon, 36 na litrong harina at isang pitsil na alak. Nang maihandog na ang baka, dinala nila kay Eli ang bata.
sinabi ni Ana, kung natatandaan ninyo, ako po yaong babaeng tumayo sa tabi ninyo noon at nanalangin sa Panginoon. Idalangin ko sa kanya na ako'y pagkalooban ng anak. At ito po ang ibinigay sa akin. O ibig sabihin, si Samuel, mga tugang, ay handog. Dala ng panalangin. Okay? Talaga, pag ikaw nagdarasal, talaga may mangyayari sa iyo. Kaya ito po ang ginawa ni Ana, nagdasal siya. At sinabi niya kay Eli, Propeta Eli, na ito na po, inihandog ko po ang aking anak. Kaya idalangin ko sa kanya na ako'y pagkalooban ng, at ito ang ibinigay niya sa akin. Kaya naman po, inihandog ko siya sa Panginoon upang maglingkod sa kanya habang buhay. So mismo ang nanay niya, si Ana, na nanay ni Samuel, idinala si Samuel sa templo doon kay Eli, parang si Samuel ay maging tagapaglingkod sa templo habang buhay. Patuloy tayo. Pagkatapos ito, nagpuri sila sa Panginoon. Diyan mga kaibigan, nagwawakas ang unang pagbasa mula sa aklat ni Samuel. Nagpapaalala sa atin na si Samuel ay, sabi nga, kaloob ng Diyos kay Ana. Maliwanag po yun At ngayon, bilang pasasalamat naman ni Ana sa Diyos, inihandog niya ang kanyang anak na si Samuel doon sa templo na kung saan dinala niya kay Propeta Eli. Okay? Iyon po. So yun mga tugang, may kwento pa nga dyan, hindi ba? Si Samuel na tinawag siya na si Samuel maganda pa kakasabi niya, "Speak Lord, your servant is listening." So napakaganda po yun kasi akala ni Samuel tinatawag siya. Yun. Pero alam mo mga kaibigan, ito po ang napakagandang ugali ni Ana. So si Ana mga tugang, bilang ngayon na pinagdiriwang natin ang kapistahan ng Sagrada Pamilya, si Ana mga tugang ay mabuting anak. Mabuting anak ng Diyos at mabuting ina. Bakit? Marunong po siyang ituro at dalhin ang kanyang anak kay Kristo o sa Diyos. Tanong ko lang po mga kaibigan, kayo ba mga nanay, dinadala ba ninyo ang inyong mga anak sa Diyos? O sabihin na lang po natin, inilalapit ba ninyo ang inyong mga anak sa Diyos? Yan po ay importante sa buhay natin Ilapit natin sila sa Diyos. Paano natin mailalapit sila sa Diyos? Turuan natin magdasal. Batang-bata pa marunong nang magbilang. Pero magdasal, hindi marunong magbilang. Pero tingnan mo magbilang, magaling. Bata, magbilang ka nga. Sabi ng bata, Queen, Jack, Alas. Okay, ano yon? Marunong pala siyang baraha. Yun. Alam mo, bata pa, marunong na magmura. Pero hindi marunong magdasal. Mga magulang, pakiusap lang po, ngayon na pinagdiriwang natin ang kapistahan ng banal na mag-anak o sa Sagrada Pamilya, sana po tularan natin si Ana, na ang ginawa niya ay dinala niya, inilapit niya ang kanyang anak sa Diyos. So, yun po mga kaibigan. Anyway, dumako na po tayo sa pangalawang pagbasa. Sa pangalawang pagbasa naman, makikita natin sabi nga sa unang aklat ni Juan, Kabanata 3, iyon. Basahin ko po mga kaibigan. At from time to time, siguro magkaroon na rin tayo ng paliwanag. Parang maliwanag. Okay? O basahin ko. Sasabihin ko naman kung yun ang salita ng Diyos o ito paliwanag. Okay? Ito po ang salita ng Diyos. Isipin ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Okay? Maliwanag maliwanag ito. Papaliwanag ko Ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay napakalaki. Okay? Talaga. Patuloy tayo. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos at iyan ang totoo. Tingnan mo, makikita natin na anak tayo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakilala ng mga makasanlibutan. Hindi nila nakilala ang Diyos. Okay? Kasi paano tayo makikilala kung hindi talaga nila nakikilala ang Diyos?
So, mga minamahal ko sa ngayon, tayo'y mga anak ng Diyos. O pinapaalala po sa atin ni Juan sa kanyang sulat na tayo ay mga anak ng Diyos. We belong to the sacred family of God. Big family of God. Okay, patuloy tayo. Ngunit hindi pa nahahayag ang magiging kalagayan natin. Kasi nandito tayo sa lupa. Di ba? Kaya hindi pa talaga nahahayag. Gayunman, alam natin na sa pagparito muli ni Kristo, tayo'y matutulad sa Kanya sapagkat makikita natin siya sa Kanyang likas na kalagayan. Mga minamahal, kung hindi tayo inuusig ng ating budhi, panatag ang ating loob na makakalapit sa Diyos, tinatanggap natin ang anumang ating hingin sa Kanya sapagat sinusunod natin ang Kanyang mga utos at ginagawa ang nakakalugod sa Kanya. Ito ang Kanyang utos. Manalig tayo sa Kanyang anak na si Jesucristo at mag-ibigan gaya ng inutos ni Kristo sa atin at sumunod sa mga utos ng Diyos, sa nanatili sa Diyos at manatili naman sa Kanya ang Diyos. At sa pamamagitan ng Espiritu, ipinagkaloob niya sa atin ay malalaman nating mananatili siya sa atin. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng Panginoon na mababasa natin at marinig natin bukas sa ikalawang pagbasa. Tandaan po natin, ito po ay paalala, mga anak tayo ng Diyos. Okay? At kung tayo mga anak ng Diyos, dapat paghariin natin sa atin mga buhay ang pagmamahalan. Sabi nga dito ang importante daw dito ay ito ang utos ng Diyos sa atin manalig tayo kay Kristo. Pangalawa, pag nananalig tayo, sabi ko nga sa Bicol, ang taong nagtutubod, nagsusunod. Yan. Okay? Anyway, babalik po si Father Woods pakatapos kan mga pagiromdom. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HU
UMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program. Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, dumako na po tayo sa ating ebanghelyo sa araw ng bukas. At bukas po dahil ay kapistahan ng Sagrada Pamilya, dakilang kapistahan ng banal na mag-anak, Jesus, Maria at Jose. Ang babasahin po ay mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 2. Ito po ay pangyayari na kung saan maaalala natin ang pagpunta ni Jesus doon sa templo. Basahin ko na po. Taon-taon tuwing pista ng Pasko, ang mga magulang ni Jesus ay pumupunta sa Jerusalem. At nang 12 taon na siya, pumaroon sila gaya ng dati nilang ginagawa. So sa makatuwid, mga kaibigan, hindi lang po ngayon si Jesus mapunta sa Jerusalem. Nung bata pa siya, napunta na siya. Okay, patuloy tayo. Pagkatapos ng pista, sila'y umuwi na. Nagpaiwan si Jesus sa Jerusalem, ngunit hindi ito napansin ng kanyang mga magulang. Sa pag-akala ng isa na si Jesus ay kasama ng isa, nagpatuloy sila sa maghapong paglalakbay. Nang malaman nilang hindi siya kasama, siya'y hinanap nila sa kanilang mga kamag-anak at kakilala. Hindi siya matagpuan, kaya't bumalik sila sa Jerusalem upang doon hanapin. Nang 3 araw, natagpuan nila si Jesus sa loob ng templo, nakaupong kasama ang mga guro. Nakikinig siya sa kanila at nagtatanong, at ang lahat ng nakarinig sa kanya ay namangha sa kanyang katalinuhan. Nagtaka rin ang kanyang mga magulang nang siya'y makita. Sinabi ng kanyang ina, "Anak, bakit naman ganyan ang ginawa mo sa amin? Balisang-balisa na kami ng iyong ama sa paghahanap sa iyo." Sumagot siya, "Bakit po ninyo ako'y nahanap? Hindi ba ninyo alam na ako'y dapat nasa bahay ng aking ama?" Ngunit hindi nila naunawaan ang mga pananalitang ito. Siya'y umuwing kasama nila sa Nazareth at naging masunuring anak. Ang lahat ng bagay na ito ay iningatan ng kanyang ina sa kanyang puso. Patuloy na lumaki si Jesus. Umunlad ang kanyang karunungan at lalong kinalugdan ng Diyos at ng mga tao. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita para bukas na napakinggan natin. Napakinggan po natin ang mag-anak. Maganda po pag nilay-nilayan. Unang-una, okay, si Jesus ay inihandog doon sa templo sa Jerusalem. Nagpunta sila doon. Pagkatapos ng seremonya, si Jesus, akala ng mga magulang, siya po ay kasama ni Jose o kasama ni Maria. Yung pala hindi. Gusto ko lang bigyan diin po ito. So bilang mga magulang, mahalaga po na dalhin natin lagi si Jesus sa ating tahanan. Okay? So maganda po na sabi ko nga kanina, ipakilala ng mga magulang ang Diyos sa kanilang mga anak. At ito po, tandaan natin,
nawala sa piling ni Maria at ni Jose si Jesus. Kaya ano nangyari? Yun. Kaya po sila ay nag-alala. Tayo ba ay nag-aalala rin pag nawala ang Diyos sa buhay natin? O, pabayaan mo na. Okay lang yan kahit wala ang Diyos sa buhay. Sana po tularan natin si Maria at Jose. Wag natin mawala. Huwag natin mawawala ang Diyos sa piling ng ating tahanan. Importante po yan eh. Alam mo, ang tahanan na pinagpapala ay ang mga tahanan na kung saan sila po ay makadiyos. Anong masasabi kong ang tahanan makadiyos? Ang tahanan na makadiyos, nagmamahalan. Okay? Nag-uunawaan, nagpapatawaran, nagmamalasakit, nagtutulong-tulungan. Yun po, yan ang tunay na tahanan na pinaghaharian ng Diyos. So yun po. Kaya nga, ang tanong ko po, si Jesus ba ay nasa pamilya ngayon? O baka wala? Wala ang Diyos sa buhay nindong mga pamilya. O ito na lang, maliwanag, practical po ito. Tuwing linggo, o bukas pala, linggo. O kayo po ba ay magsasama bilang magkamag-anak? Ito na lang po. Ay iba-iba. Yung nanay, pupunta sa simbahan, solo-solo. Yung tatay, hindi nga pupunta sa simbahan. Yung mga bata, hindi naman pupunta sa simbahan. Minsan, sasabihin pa ng bata, Father, busy po ako sa akad. Akad, bakasyon ngayon. Pagkatapos sasabihin mong busy ka sa academics, marami tayong excuses. Sana mga magulang, tandaan po natin ito, the family that prays together, stays together. So sana po, ibalik natin itong magandang gawain ng mga Pilipino na unti-unti nung nawawasak dahil sa tinatawag natin materialismo. Dahil po sa sinasabi natin, consumerismo. At tayo po ay sa halip na ilagay ang Diyos sa tahanan, hindi ipinapapasok. Kaya ang tanong ko, nagpasko po ba kayo? Nagpasko po ba kayo? Baka hindi kayo nagpasko sapagkat nung nagpasko kayo, wala naman si Kristo sa bahay ninyo. O baka sabihin natin, nagpasko kayo, pero anong ginawa ninyo? Handaan lang. Nag-inuman, naglasingan, nagkainan, nagbusugan, nagkantahan. Pero ang tanong, nandun ba kaya ang Diyos sa buhay ninyo? Nandun kaya? Tandaan po natin, walang Pasko pag hindi naging tao si Kristo. Tandaan po natin yan. Problema sa atin, ang Pasko kasi natin, Santa Claus, ang Pasko natin, kainan, ang Pasko natin, dekorasyon, ang Pasko natin ay mga bagay-bagay sa mundo. Pero yun nga, alam mo, kahit hindi ka maghanda sa Pasko, basta nagsimba ka, kumpleto ang iyong Pasko. Nasabihin ko sa inyo mga tugang yan. Ang problema sa atin ganito Dabali hindi magsimba, puyat pa. Father, puyat ako ng Pasko Kasi hindi na ako nakapagsimba kasi busy ako, Father, sa paghanda ng pagkain Pero ano bang inuuna mo? Ang mga bagay na material at ang bagay na mawawala. Sana po, balikan natin ang mga bagay na hindi nawawala sapagkat iyan ang dadalhin po natin pag tayo'y namatay. Ang buhay natin sa kabila, dadalhin po natin yan. Kaya nga sana ang mga pamilya, siyempre nanay, tatay, huwag mo sasabihin, magsimba ka. Sasabihin ng tatay, magsimba kayo. Pero hindi man siya nagsisimba. Alam mo, napakaganda muli makita ang mga nanay, tatay, mga anak, kahit malalaki na, nagsisimba sabay-sabay. Ngayon, hindi na Kanya-kanya. Alam mo, ano nangyari sa pamilya ngayon? Wasak na wasak ang pamilya. Bakit? Wala naman ang Diyos sa kanila Pero pag sabihin ko sa inyo, kahit na mahirap ang pamilya, may mga pinagdaraanan ng pamilya, pero pag ang pamilyang yan ay makadiyos, makakaraos, maidadaos po nila ang lahat na yan. Bakit? Hindi sila pababayaan ng Diyos. O sabihin natin na, Father, hindi naman namin kailangan ng Diyos kasi ang kailangan namin pera.
Alam mo, mga kaibigan, nawawasak ang pamilya. Unti-unting winawasak ang pamilya. Kaya napakaganda po itong balikan natin. Yung tinatawag natin family values. Maganda po ito eh. Mo, mayroong isang kwento, may kwento mga kaibigan. An elementary school teacher was telling her class about statistics which indicate that more twins are being born these days past. May mga may mga mga aki na talagang ipinapanganak na kambal. Why? Asked a little boy. Because, replied a tiny little, sabi ng batang babae, little children are afraid to come into the world alone. That is a very insightful remark. With the major threat of obstruct birth by means of abortion and various contraception, not to mention the scars of broken families, indeed children have become the reason to fear among to come out into the world alone. Yun mga kaibigan, ang problema ngayon, yun nga but from the beginning, tandaan po natin, God intended that there be a place for a parental love. Ibalik po natin ito. Parental love, parental care, and affection, beginning with infancy, when we were helpless, a place where we find warmth and security, where we can make mistakes. Hindi ba sa bahay? Magkakamali ka, okay lang yun. Where we can grow, where we can be accepted. In short, God intended a family. Okay? Ngayon na sa tuwing sineselebrar ang kapistahan ng of course, Niños Inocentes, kung yan December 28. Pero sa aga, ang Holy Family, the family of Jesus, Mary and Joseph, ito po, sabihan natin, sana po maging banal ang pamilya. At paano nagiging banal ang pamilya, ibalik po natin ang pagmamahal sa bawat tao sa pamilya. Babalik muli si Father Woods pagkatapos sa mga paalala. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Kahit pawis blooming bango sa Surf Fab.com. New Surf Fabton Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit pawis blooming bango sa Surf Fab.com. Based on lactase and select fabric versus detergent powder only. Surf! Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin, pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminaorotan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarong sa satuyang komunidad. Maabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Kito, digdi sa puso ko. Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord.
Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng programang Marayna Hapon with Father Butch Bombasio OP at ating ang pinagnilay-nilayan ang mga babasahin para bukas na pagdiriwang ng kapistahan ng banal na mag-anak ni na Jesus, Maria at Jose, ang Sagrada Pamilya. No? Nabasa natin kanina na napakahalaga na balikan natin ang banal na pamilya. No? At pinabanal nga ng ating Panginoon sa Kristo ang pamilya nang si Kristo ay nakiisa, nakisumaro sa satuyang pamilya. Alam mo, sa isang banda, makikita natin ang pangkaraniwang pamilya, ang kinakabilangan ng anak ng Diyos sa kubli niyang unang pagdating. Naging miyembro si Jesus ng pamilya ni Jose at ni Maria. Pumalob sa kanya sa gawi at kaugalian ng mga Hudyo at sa edad ng 12 ay sumama na sa Jerusalem parang makiisa at makikilahok sa piyesta ng Paskwa. Kaya po ang nangyari doon sa ating binasa kanina, no? Walang naging problema sa pagpunta sa Jerusalem. Tulad ng isang karaniwang pamilya, naghihiwalay sila sa paglalakbay sa loob ng isang karaban. Si Maria kasama ng mga kababaihan, si Jose kasama ng mga kalalakihan, at si Jesus kasama ng mga batang sumasama, minsan sa kanilang ina o kaya sa kanilang ama. Payak, walang kakaibang pangyayari. Pero hindi sa pagbalik. Nabahala si Maria at si Jose sa kanyang pagkawala. Lalo na at 3 araw silang naghahanap bago siya makita sa templo ng Jerusalem. At nang matamang nagtatanong at nakikinig sa mga tao o si Kristo sa parang hindi naalintana ang pinagdaanan ni hirap ng mga naghahanap sa Kanya. Kung ilalagay natin sa ating mga sarili sa lugar ng kanyang mga magulang, maunawaan natin ang kanilang reaksyon. Magkahalong luwag ng dibdib dahil walang masamang nangyari sa anak at pagkainis dahil sa pag-alala at pagdurusa habang naghahanap na maari naman nilang maiwasan. Pero paalala ito kay Jose at Maria. Ito, tandaan mo natin si Jesus ay nagwika na hindi nga maintindihan ni Maria. Ito po ay paalala na ang batang si Jesus ay hindi pangkaraniwan. Tanda po na, what child is this? Yun, what child is this? Ano kaya itong batang ito? Hindi ba? Hindi pangkaraniwan. At alam ni Jose yan. At alam ni Maria na ang anak na ito, ang sanggol na ito ay anak ng Espiritu, anak ng Diyos. Sabi, pinangidam ka sa Espiritu Santo. Anak siya ng kataas-taasan at nagsisimula ng mahayag kung sino siya sa kanyang pamilya. So dito mga kaibigan, makikita natin si Jesus ay unti-unti nung ipinakikilala niya kung sino siya. Sino nga ba ang nag-aantabay sa kanyang paglago? Sino pa nga ba ang tatanggap at susuporta sa paglad ng kanyang kaanyaan? Naging hamon ito na maging handa sila sa tuwina sa pakikipaglakbay sa misteryo ng pagkakatawang tao ng Diyos. Unti-unting ipinakita ni Jesus kung sino siya. Kaya matapos ang pangyaring ito, wala nang ibang hindi pangkaraniwang kaganapan ang naitala. Siya'y pangungusap lang na banggit sa kanyang pag-awit sa paglago. Siya'y umuwing kasama nila sa Nazaret at naging isang masunurin anak. So napakaganda po ito na si Jesus ay halimbawa sa mga bata, sa mga anak. Ang tanong, tayo po ba mga anak ay masunurin o pasaway? Alam mo, maganda po na tayo maging masunurin, magalang ng mga anak.
naging isa silang ordinaryong pamilya na ninirahan sa Nazareth, sama-samang nananalangin at nagtutulong-tulungan. Ito po maganda itong balikan ha. Itong mga pamilya sa ngayon. Meron pa kayang pamilya ngayon na sama-sama silang nagdarasal? O, Father, busy na po kami. Alam mo, ito po ay hindi ko makakalimutan nung kami po ay pinalaki ng aming mga magulang, alas 8 ng gabi, kami po sama-sama nagdarasal ng rosaryo. Napakaganda po ito. Kaya nga po ako nung nagbakasyon, pari na po ako niyan ha, nagbakasyon ako, buhay pa naman si Papa sa si Mama. Pagdating ko sa bahay tuwing alas 8, kahit matanda na si Mama si Papa, alas 8 ng gabi, sabay-sabay kami, nandun pa rin ang family prayer. Alam mo mga kaibigan, ibalik sana natin ang family prayer. Because family prayer ay talagang at least magdasal ng rosaryo. Kaya Father, busy na po kami. Alam mo, tingnan mo, dahil sa kabisihan mo, ang ibig sabihin ng busy, B-U-S-Y. Ang ibig sabihin ng busy, being under Satan's yoke. Pag ang tao, busy, wala na si Kristo sa buhay niya, busy, siya po ay pinaghaharian na ng demonyo. At madali pong gawin natin yan. Busy ako. Bakit? Hindi mo pwede bang hanapan ng panahon? Marami tayong palusot. Hindi ba pwedeng hanapan ng panahon ng para sa Diyos? Meron tayong panahon mag-Facebook. Meron tayong panahon manood ng telebisyon. Marami tayong panahon kung saan-saan. Pero pagdating sa Diyos, wala akong panahon. Ano kaya ngayong gabing ito? O mamayang gabi? O ngayon lang, sabihin sa iyo ng Diyos, kukunin ko na ang panahon mo. Ano kaya mangyayari sa iyo? Tandaan po natin, ang buhay natin ay hindi natin pag-aari. Nasa Diyos po yan. Kaya sana po, ang bawat pamilya, maglaan naman ng panahon para sa Diyos eh. Hindi na lang lahat na panahon na bagay-bagay sa mundo. Yan ang problema sa atin. Kaya nga tingnan natin, pag ang tao malapit sa Diyos, sila po ay nagtutulungan. Pag ang tao malapit sa Diyos, sila po ay nagpapatawaran. Pag ang tahanan, ang mag-anak ay malapit sa Diyos, si nanay, si tatay, mga anak ay malapit sa Diyos, sila po ay magpapagalang, mapagmalasakit. Hindi nila iniisip ang kanilang mga pangsarili. Bakit? Sila po ay dinadaluyan ng grasya ng Diyos. Yan ay importante. Ang ngayon, gusto natin ng grasya, pero ayaw naman natin maglaan ng panahon. Alam mo, napakaganda po ito, Sana mga magulang, mga bata, ito na, malapit na naman. Sana bago ang magandang resolution sa pamilya, magkaroon kayo ng family dialogue. Kaya tingnan mo, alagaan po natin ang pamilya natin. Tandaan po natin, ang pamilya ay napakahalaga. Pag walang pamilya, wala tayong foundation. Alam mo, sabi nga, ito pong pamilya ni Maria, Jose at Jesus, the Holy Family's life in Nazareth exemplifies the values that Christians strive to embody in their own families. Number 1, sana po ang bawat pamilya ay pamilya na may pananampalataya sa Diyos. Mary and Joseph's unwavering faith in God's plan, even in the face of challenging circumstances, is a powerful testament to the importance of faith in the family life. They accepted God's will even when it meant facing societal disapproval and hardship. Tandaan po natin, pananampalataya. Sa pamilya ba, naniniwala ba kayo sa Diyos? O pinaniniwalaan lang ninyo ang mga bagay? Hindi ang Diyos. Pangalawa, pagmamahal, love. The Holy Family's love for one another is evident in their mutual support and care. Tingnan po natin, si Joseph, nakamuntik na ngang hiwalayan si Maria. Pero alam mo nangyari? Sumunod si Jose sa plano ng Diyos at pinakasalan si Maria at nailigtas si Jesus.
So yung pagmamahal po yan. O isa pa pagkakaisa. Ano pa pagkakaisa dito? Unity. The Holy Family's unity despite their differences, pagkakaiba nila, hindi na maintindihan nga si Jesus kasi kakaiba si Jesus, pero they work together, supported one another, and face challenges as united front. Okay? Sana mga kaibigan, ako po'y nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon. Tandaan po natin, the Holy Family is the source of strength and hope of every family. Maraming salamat po sa pakikinig ninyo at sana po kayo ay pagpalain. Nawa ang dasal ni Father Butch, lahat na pamilya ay pagpalain ng Diyos. Ngayon parang pagpalain tayo ng Diyos, tayo po ay magtubod, magsunod sa Diyos. God bless everyone and remember, we are a blessing to one another. Ito po muli si Father Butch Bombase OP sa programang Marhay na Hapon. Bye-bye! Sa mga taga-Villar, ipinapaabot sa Indo ni